Inland po. Basta first time natin, waterfalls ang... So, we're heading now for the inland tour. Maaraw na, pero hindi pa rin pinayagan ng Coast Guard to go for an island tour. That's why we're heading for inland tour instead. We're visiting 3 beaches. Beaches. Starting our walk towards the falls. Ang pangalan ng falls is NagKalit-Kalit Waterfalls. Ay, umuulan. Naandon. So it's a 30 to 45 minutes trek going to the falls. So, ayan, this is part of the 45 minutes trek. Lahat sila magkasama kumain. Lumbay. Okay, this is the first steep na pababa. So, medyo maputik siya. So, good luck. Ay! Oops. Careful. Okay. Magaling yan. This is quite an adventure. So we're actually driving now. Eto na nga, nakababa na kami sa first steep climb or down slide na steep. So sabi ko, kuya, 8 ilog daw ang kailangan suungin. So good luck. Pero short distances lang naman. So eto na yung unang ilog na aming susuungin. Ilog number 1. Ang lamig. Kuya, pahawa. Mga ganito lang kataas yung mga ano. Okay. Ay, may pama. Yan. So, we're crossing our second ilog. Pero I think sapa ito eh. At medyo malakas yung current niya. Yan. Naago siya. So, dahan-dahan. Now on our third ilog. Ay, medyo malalim. Oops, may bag. Hindi ako nagdala ng dry bag. Wait lang, mamaya ako nakukunan ulit ng video. Baka malaglag ang phone. We are
up to our fifth sapa or ilog. So 20 minutes na kaming naglalakad. Pawis na. So medyo mainit na yung sikat ng araw. Ilan na lang po? 12 minutes. Okay, so eto pataas na. Diyos mio. Buti na lang marami akong kinain breakfast kanina. 50 meters. Napataas na trail. Pagod. Oh, ito na yung aming pangpitong ilog na susuungin ang lamig ng tubig. Wait lang. Hi! So, nakapitong ilog na kami. Oops! Careful! And this is our 8th. Ayan, may mini falls. Doon. Ayun. So, wait lang. Naririnig ko na yung falls. Ayun na siya. Ay, nakakahingal. Trekking pa more. So finally, we reached the falls. Ayun. So this is the falls. Pwede dong paliguan. Yeah, very refreshing. We made it. So, this is the first part ng falls. Ayan. Pero, you can go further up there. And then sa may trail, kung nakikita niyo, dito. That trail, yan, paakyat. Meron pa daw diyang falls. Pero, medyo delikado siya kasi sobrang steep niya, tapos madulas. Kaya ako, I just stay here and wait for those na pupunta. Okay. So, tapos na kami sa falls. We're now on the trail again, heading back to the start point. Ayan, ako na lang pala huli. Actually, meron kami kasamang magjowa. Medyo may kabagala sila. So, ayan. Lumalabas ang aking pagka tour guide / tour coordinator. At parang feeling ko alam na alam ko itong lugar na to. Kaya nagpapahuli ako para make sure na ayun, natatrack pa rin namin yung dalawa namin kasamang nahuhuli. So, this is the muddy trek that we have to go through again. Wait lang. Pag nag-move ng matindi yung phone ko, ibig sabihin nalaglag na ako. Ayan, so malapit na kami makarating sa start point. So, ayan ang aming local tour guide, si Kuya. Para sa NagKalit-Kalit Waterfalls. Trekking. So, medyo pagod na mga beshies.
30 minutes. Almost 30 minutes tayo, no? Kuya, paakyat. More than. Yun daw, nangito dumating tayo 35 minutes. Ayun, so yung paakyat, nilakad namin ng 11:56 pa lang. 35 minutes. 10:05. So it's more than half an hour trek going up. Oops! May sumabit. Ang matangkat talaga ito sabit sa ilong. Mga turista. Ayan. Nice ng sandali siya. Yeah. So, if you're planning to do the NagKalit-Kalit Waterfalls, be ready to do at least an hour, half an hour trekking. Kasi trekking talaga siya. So, oops! Careful lang, may mga sabit-sabit. So, ano to? Shortcut tayo? Dinaanan ba natin to kanina? Ah, okay. Kasi doon kayo pa rin umikot pa ganun. Ah. So, ayan na. Palabas na kami ng baryo. Anong baryo yung pinasok natin? Ano po yung baryo yung pinasok natin? Doon sa baryo? Yung kanina po. Oops. Anong baryo nga ito? Ayan, lalim ah. Ah, okay. Ayan, nandito na tayo. Lupa na, wala nang tubig. Yay! Konti na lang. Konting push na lang. Ayan. And better to use aqua shoes para hindi siya slippery. Ayan. So, ito na yung last na tawid natin sa mahiwagang trozo na tulay. Wait lang. Matibay ito, katawan nyo. Bago lang palit namin ito, hilaw-hilaw pa nga ito. Yung pagba ng mga Matibay ba ito, kuya? Look at this. Ayan. So, tatawid tayo. Careful. Slowly but surely. Then, troso. O, diba? Ang zaya-zaya. What an adventure. Then, we're finally here. Ayan ang aming sasakyan. Going to Nakpan Beach naman. Where we will have our time for swimming. Tapos lunch.